sa bayan o tanggap ang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Sisimulan na po natin ang actual STL draw na may draw number 2211. Pangasinan, let's play Squadron Gallery! Timer ready. Ibabalik po natin ang number 8 para sa pangalawang pagpili. Timer ready. Order. At dito po nagtatapos ang pangatlong Squadron Lottery Draw para sa araw na to. Ako po muli si Maria Luisa Habinan. Lagi po natin tatandaan, PCSO hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for March 18, 2024, 8.5 million draw are numbers 8 and 2 in exact order. Panglansan ng tinabutis, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo.